First time mo dyan? Oo. Sige. Tour mo na. Ano malaman? Ano itong site na to? Ha? Ano yung tubig na yan? Yung ano na yan? Ito. Okay. Ano na yan? Oo. So runway natin is 1331. 1-3 at saka 3-1. Field elevation is 291 feet. Okay. Yan ilan? 291 feet Asa? yung elevation. Ito ba na? Rin makita eh. Tayo ka kaya dito para makita mo din sa side. Dapat dyan mga 10 o'clock na. Kaya nga. Dapat ito na eh. Oh, so a beep. Di ba ito? Yan. Piling ko ito eh. Yan. Ayan no? Ayun. Yan. Ngayon alam na natin kung saan. Oo. Mga woodland. Ito yun, sino mo? Dapat na beam eh. Weird no? Wala eh. Sa akin nga, nagpas na eh. Tagpas na o... Crossing into the left. Okay lang dynamic ko. Siguro. But out of 10, mga dos lang ganun. Negative. Negative. Laging may pumupunta dito? Apo. Aeroplano? Oo. Anong May mga private din. private? Pero yung mga commercial, ano nagsa-service dito? Hindi ko alam eh. Wala. Ang ganda dito sa inyo. Ganda ganda ng... Talim pala yun? Oo. Ano yan?